Gagawin natin ito. Tayo po ay may service dito. Papalitan natin ito ng bisagra kasi sira na. Ang ginawa ng may-ari, nilagyan na ng clamp. Yan. Para hindi matanggal yung pinto. Okay. Ayusin na po natin ito. Okay. Okay, ano. So, lilinisin natin ito. Kakatin natin. Ito ang available na hinge na nakuha natin. Okay. So, dito ito ilalagay. So, inihiga natin itong pinto. Ayan. And then, para makita natin yung mangyayari sa ilalim. Okay. So, ito i-insert dyan. Yan. Medyo hassle dito. Kakaltasan natin ng konti. Okay, so inilapat natin para makita natin yung clearance. Yan. Okay na. I-scroll na natin ito. Hindi, lagyan ng thread. Okay. Nice. So, meron tayo ditong stainless na washer. Gagamitin natin ito bilang spacer. Kasi sinukat ko kanina medyo nakaangat. Tingnan natin. Okay. Pwede. Okay. Then, yung ilalim ayan.
Lagyan ng washer space para mas malapad yung papatungan ng ating hinge. Naihok na natin yung taas, ayan. Yan. And then, yung baba. So, meron tayong problem na konti. Kasi, ma'am, bukas sara mo. Tandahan po. Yan. And then, pag isasara na niya, yan. Nasabit niya sa ating bolt na yan. Yan. So, ang gagawin natin, okay, final setup. Kinaltasan natin yan. Ayan. Yan. Kasi talagang problem. Nabangga ito dun sa baba ng ating pinto. So, kinaltasan natin yan. And then, ito, spacer. At, yan. Ginawa kong 4. Kasi masyadong sikip yung rubber pag nasara ang pinto. Yan ang ating final setup. Okay. Medyo luma na pero ayos po ito. Okay pa makina niya.